Philippines! Good morning! Good morning si Mr. Sobrang aga. Hindi okay yung pakiramdam niya kahapon. Kaya ngayon, sobrang aga niyang gumalaw. Igalaw daw niya yung katawan niya. Paglilinis ng grill kasi sobrang ulan yung kahapon kaya basang-basa yung grill. Sabi pa niya kailangan na niyang linisin. Iwan ko kahapon bakit sumama yung pakiramdam niya. It's kinda dripping, han. Tomatoes here. This tomato is really bad. Look at this, it's really bad. This one, it's growing. It's growing. This is the wild tomato. Anyway, sinasabi ko yung wild tomato kasi tumubo lang siya from last year. Habang si Mr. naglilinis, ako na naman itatanim ko na naman itong mga sinidling ko na bell pepper. At saka yung iba dyan, hindi ko talaga kilala guys. Nakalimutan kong lagyan ng pangalan. Kailangan kong magtanim dahil para naman mabilis yung tubo nila. Hopefully mabilis kasi matagal talaga itong bell pepper guys. As in, iwan ko bakit tumagal silang magbunga. Sana ganyan din kayo guys. Sana kahit nandyan kayo sa Pilipinas, marami namang lupa dyan libre. Dito walang libreng lupa guys. I mean, kailangan namin bumili ng lupa. So kung andyan ako sa Pilipinas, mag-garden talaga ako ng mag-garden, itanim kahit saan, mga gulay-gulay. So yun lang yun guys. Sana nag-garden din kayo para naman meron kayong ma-harvest. At saka hindi na kayo kailangan pang mamalengke kasi sobrang mahal ng mga pambilihin ngayon. Malaki yung lugar namin guys, kaso lang talaga mahirap dito mag-garden kasi every time na magbungkal ka ang daming bato. Ito na si Mr. Natatakot ako nito guys kasi sobrang init ng grill. Inon niya yon at saka ngayon inisprehan niya ng chemical para panglinis daw yan ng grill. Pero ako yung natatakot sa mga nakikita natin ngayon. Akala ko sasabog na yan. Hindi ko alam talaga, hindi ko magets guys bakit kailangan pang linisin lahat-lahat ng mga kalye-kalye doon sa grill. Kalye talaga, di ba? Sabi ko sa kanya, gamitin natin yan ulit, iitim yan ulit. At sabi din niya, linisin natin ulit. Ganyan yan siya guys. Iwan ko na lang. So let's see, sana hindi masira. Dalawa yung grill namin, ito yung palagi namin ginagamit. Ang isa, andun lang nakatihaya sa garahean. Dahil kapag si Tami yung bumibili, hindi isa, kailangan dalawa, paminsan tatlo, paminsan apat. Kaya kung pwede palang bilhin yung mga asawa, marami na ata itong asawa. Buti na lang, mahal pag may asawa. Naalala ba ninyo guys na bumili si Tami ng blueberries or blackberries? So ngayon, kailangan ko na siyang itanim. Kailangan kong itanim kasi pag hindi matanim, mamatay talaga yan kasi nasa sobrang small na container. So napagdesisyonan ko na dito na lang siya sa corner ilagay para hindi siya disturbo. Sana mabubuhay po ito kasi ibang gusto yung lupa na gusto pala niya. At dito naman puro bato. Nahirapan nga ako dito sa pagkalkal. At sana may ma-harvest tayo this year, di ba? So ngayon guys, kinukuha ko lang siya. Yun na siya. At sa kaitanim na natin, nahirapan ako dito guys kasi nga puro bato sa ilalim. So hindi ako makapagkalkal ng sobrang lalim. Kasi kailangan siyang sa ilalim talaga. I-update ko kayo guys kung anong mangyari, mabuhay ba o mamatay. Pero nilagyan ko siya ng magandang lupa, yung Miracle Grow. So sana po mabubuhay. At saka hindi ko na siya tunubigan kasi alam natin na sobrang ulan talaga. Ulan ng ulan ngayong araw. At sana hindi ito patayin ng asawa ko sa pagkakat ng grass. Kasi wala yung pakialam. Kailangan ko ata lagyan ng bato sa giliran. Alam niyo sa totoo lang masarap mamuhay dito sa bukid-bukid na side sa New York, sa upstate. Ang sarap mamuhay dito kasi sobrang quiet. Ang maririnig mo lang mga ibon. Tapos na siya. Meron na tayong blueberries. Yun. Organic na ito guys. Ito na, banat na tayo guys. Para may ma-harvest. At pagkatapos kong nagtanim, nabuburyo ako. So ang ginawa ako, pumunta ako sa harapan ng bahay. Kinukuha ko yung mga tumutubong damo para naman hindi sila mas lalo pang dumadami. Mahihirapan kasi ako kapag sobrang dami na. So kaya dahan-dahanin ko na sila. At saka kahit nakakapagod pero enjoyable naman kasi makikita mo talagang nalilinis mo yung yard mo. May tao talagang ayaw sa garden guys at may tao ding mahilig mag-garden. Parang ang saya kapag mag-garden at saka yung ibang tao is parang buryong-buryo sila kapag nag-garden. Yun yung dalawang tao. Katulad nitong rosas, tinitrim ko sila noong spring. So kita mo naman ang resulta, ang ganda ng tubo. Mataba, masaya, maraming bulak. Bulaklak pala sa Tagalog.
alam ko na pala kung anong gagawin sa rosas every spring. Kailangan mo silang itrim. So ngayon guys, napagdesisyonan ko, kailangan ko itong Japanese maple po ito siya. Magandang maganda. Kaso parang overwhelming naman yung dahon. So kailangan ko siyang itrim din guys. Kasi po parang wala ka nang makita sa ilalim ng kahoy. Pangit din pala siya kapag sobrang lago. Kailangan din pala siyang itrim. Kasi guys, noong isang araw kasi, sobrang lakas ng ulan at saka sobrang down na down yung dahon. Parang ayaw kong makitang sobrang down. Yung mga sanga niya kasi pumunta na sa baba, so kaya kailangan ko siyang itrim. Kasi ang pangit guys, delikado, parang natatakot ako baka matumba. Dito na naman ako magtrabaho guys. Kailangan ko lang siyang trabahuin kasi marami na ding tumutubo. And yun, continue ko lang yung ginawa ko kanina. Delikado kasi yun. Kailangan kong magsuot ng gloves kasi may tinik yung ibang damo. Yung mga kahoy pala doon ko siya itapon sa likuran ng property namin. Yung mga naputol kong kahoy para naman hindi pangitignan. And guys, napagod ako guys. Nakakapagod, alam nyo. Nakakapagod kasi umulan din. Nagmamadali ako kasi alam nyo na, baka magkasakit tayo. Alam nyo naman yan, sa Pilipinas, may kasabihan, huwag magpaulan kapag galing sa trabaho or galing sa nagbilad ng init or may mga ginagawang, alam nyo na, napagod yung katawan mo. Diba, bawal yung ganon na magpaulan or maligo. Ganyan yan siya. Anyway guys, thank you for watching. I found a weed right here. Seriously? Weed. Okay guys, update tayo. Update. Meron pa silang mga lupa doon. Update natin itong tinanim natin na blackberry. So, dito siya sa malayo sa bahay natin tinanim. So, okay pa naman siya. Hala, ano yun? Hala, deer. Oh my God, sorry dear. Nagtatakbo-takbo. Pasensya na talaga dear. Hindi ako makapaghintay na mag-harvest tayo sa mga prutas natin dito. Hindi ako makapaghintay. Yan, ito prutas Ang deer ba nagtatakbo? Kawawa na yun. Oy, dito man yan dadaan. Ito, parang ano to? Ito na ba siya? Ito na ba yung bulaklak niya? Yun. I think ito na siya ba? Yun. No, hindi naman siya namamatay. Hopefully, hindi siya mamatay, guys. Diba? Saka hopefully, hindi kainin ni Roxy. So, yan. Yun yung update natin. Ibang araw na ngayon, guys. Tinitignan ko lang siya kung okay pa ba. Kailangan itong tubigan pag sobrang init. Kasi para hindi mamamatay. Nasa malayo siya sa bahay guys. Yan, malayo. Dito sa likuran.
Ito pala yung nilagay ni Mister na ano, light, outdoor light. Maganda siya paggabi. Itong sa ilalim. Outdoor light. Ginanito niya guys. Look, dinobli. Kasi sobrang haba. Look. Kailangan ng mulch. Ito kasing squirrel. Nakakaloka. Sila yung taga-ano ng mulch ba? Tagalabas ng mulch. Kaloka talaga tong squirrel. Dito din, same. Itong kahoy pala, kailangan kong putulin yung branches sa harap at sa dito sa likod. So, yun. Putulin natin yan baka mamaya. Ito na siya. Look, lights. Ito kailangan putulin. Itong mga ganito. Para hindi siya sobrang ano. Pag ulan kasi guys, alam mo, pag ulan, ito sila lahat nandito na sa baba dahil sa bigat. Kapag hangin din, nandito na lahat sila, parang wala ka ng sobrang baba na. So kailangan silang ito hindi ko pa nagamit pala guys. Hindi ko pa yan nagamit. Hala, maibon oh. Lumipad. Yan hindi ko pa nagamit kasi yan wala eh. At saka nag-rust na siya. Hala, may tubig. May tubig. Bakit may tubig? Ulan kasi ng ulan. Hindi makaano yung tubig. Ano natin to ibubo. Yun. Kaluka. May ano dito eh. Pag anuhan kasi yan ng lamok. Nag-rust na siya. Hindi pa nagamit. Kaloki. Yan. And strawberry. Kaluka tong strawberry. May kumain ito oh. Mga impacho, mga kigwa. Ito siya malaki. Tignan natin. Yan. Mayroon naman silang mga bagong dumating. Yan. Ito guys, pinatubo ko to. Pero hindi ko kilala kung anong klase to. Talong ba to? Hindi ko kilala. Kilalanin natin yan soon. Yan.